Hi kids! It's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawan mo pa ang aralin dito sa health. Ang ating pag-aaralan para sa linggong ito, kapaligirang pantahanan at kalusugan. Ito ang ikapitong linggo ng third quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto niyo man notify kapag may bagong upload na video sa teacher, i-click mo lang ang notification bell. ilalarawan ang pamilya sa larawan. Tingnan mong mabuti. Ang kalagayan ng ating kapaligiran pantahanan ay may malaking epekto sa ating ang kalusugan. Di ba pinag-aralan naman na natin o nakaraan ang sitwasyon sa loob ng ating tahanan kapag malinis ang hangin, kapag ang kapaligiran natin ay napapanatili natin ang kalinisan, nabanggit na doon, hindi ba? Kapag malinis at maayos ang tahanan, ang pamilya ay nagiging mas malusog at malayo sa sakit. Samantalang ang pamilyang nakatira sa maduming kapaligiran pantahanan ay maaaring maging masakitin. Bukod doon, alam ko naranasan niyo na eh, na nagagalit si nanay o si tatay kapag magulo ang bahay. Lalo na kung nakakalat ang iyong mga laruan. Kaya, kung marunong maglaro, marunong din dapat mag-imis ng pinaglaruan. Sa araling ito, matututuhan mo ang epekto ng kapaligiran pantahanan sa kalusugan ng pamilya. Narito ang epekto ng malinis na kapaligirang pantahanan. Una, mas maluwag na paghinga. Siyempre, di ba, kapag malinis ang bahay, nakakahinga tayo ng maayos. At maganda pa sa mata. Maaliwalas. Number two, nagiging malayo sa sakit. Kung hindi naman malibag doon sa loob ng bahay, hindi marumi, hindi pamamahayan ng mikrobyo, natural na tayo ay maging malayo sa sakit mas maayos ang tulog. Sarap matulog kapag malinis, di ba, ang kwarto? Dahil nakakahinga tayo ng maluwag, malay tayo sa sakit, masarap ang tulog. Number four, mas masigla sa pag-aaral at pagtatrabaho ang pamilya. Kapag ikaw ay dyan sa bahay ninyo, kapag malinis, maayos ang kapaligiran, mas conducive to sa pag-aaral. ba? Diba? Na no, wala kang nakikitang libag, hindi nakukuha yung attention mo ng ibang bagay, kundi focus ka lang sa iyong inaaral. At panglima, lima, malayo sa aksidente o disgrasya. Kung wala naman mga pakalat-kalat na mga gamit, o oh, hindi ba, may iwasan talaga yung aksidente o disgrasya. Ang malinis at maayos na kapaligiran ay nakatutulong upang ang mga nakatira dito ay maging malusog, ligtas, at higit sa lahat, masaya. Hindi nag-aaway, no? hindi ka kinagagalitan kasi nga maayos, malinis ang inyong tahanan. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat ang MK. Lagyan natin ang mark. Ito, ito daw ang isusulat. MK na ko ay sumulat. Why? Tira natin. Ito. Dapat yellow. Yan. Sulat ang MK kung ito ay nagpapakita ng epekto ng malinis na kapaligirang pantahanan. At DK naman. Kung hindi, isulat ang sagot sa sagot ng papel o kung sa notebook man. Number one. Nakakapag-aral ng maayos si Tessa dahil maayos ang kaniyang pagtulog. Hindi po yat. Number two, laging nadadala sa ospital ang kapatid ni Marco dahil sa hika. 3. hindi nagkakasakit si Jose kaya nakakuha siya ng perfect attendance sa klase. 4. Madalas inuubo si Micaela dahil sa alikabok at dumi sa kanilang bahay. At number 5. Sabi ng doktor, malusog daw ang puso ni Ethan. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Sa sagutan papel, isulat ang numero na nagpapakita ng epekto ng malinis na kapaligiran. Anong gagawin doon sa number na hindi nagpapakita? Wala. Hindi mo na lang ito isusulat. Basta yung number lang na nagpapakita ng epekto ng malinis na kapaligiran. Number 1, maluwag na paghinga. Number 2, pagkakasakit. 3. Malayo sa aksidente. 4. Pagiging matamlay. At number 5. Maayos na pagtulog. Para sa ating pangwakas na gawain, inaasahan na ito ay maisusulat mo sa inyong notebook. Dahil konti lang naman yung ating activity. No, kayang-kaya na yan ito ay practice writing na din. At narito ang ating mga pagpipilian, kalusugan, kalagayan, pantahanan. Basahin ni teacher ang panuto. Puna ng mga patlang ng wastong salita upang makabuo na makabuluhang kaisipan tungkol sa aralin. Isulat ang sagot sa malinis na papel. Babasahin na ni teacher, makinig mabuti. Ang patlang ng ating kapaligirang patlang ay may malaking epekto sa ating lang And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasagot. See you in my next video. Goodbye.